Kaarimundi. Ang karimundi po natin. Here we go. Kung marami po naman kukuha tayo ng pagkain kasi gutom na po ako. Game! Tcharam! Ito po ang rep natin. Buksan na natin, guys. Watch out! Ten, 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 ten. Walang laman. Dami. Guys, Guys, so... Ito po ang upper layer. Muna sa ilibaba. Oh my God, that's wrong. Wrong. That's wrong. Galing ba po ito sa Elevator po ito. Galing po ito sa Northern America. Yes, Northern America. Galing po ito. Ni Simon. Ni Simon. Altering. So guys, ito na po. Dali na. So guys, ito yung Galing na ito. Hi! From Iceland. Philippines. 3 pesos. 3 pesos na po. Individual. Yes! And next ay nasa ilalim. Wow! There's a A hot doggy. and a kikya. Baka naman sponsor naman. Bingo! And this is from Golden Bay. So guys, galing sa Baydan. Baka masira. Ay, gago. Yung makikita ay nakala pamana pinat. Pero alam naman ay sabaw ng manok. Meron pa guys. Meron pa. Wow! Ketchup! Sauce pala? Akala ko ketchup. At with milk toppings on the ice buko chili. Royal white. And lemongrass from Dia's house and cut And in stick for fishball and kikya. lumpia wrapper from Kevin and Swing. This is a soy seasoning from onion. And this is carrot for garnishing. This is lumpia wrapper for kikiam or something. And even cheese for pamahaw mamaya. And ayan guys, so wala na. Oh, wait! I Wala na. forgot the water dispenser. So ito na. And Ito na yun nasa yung upper ating- naman ang ating ref. Na, Dito hindi po. atin. So meron cellphone, Meron po sila. supply, Natural Avon, pulver, lotion, and facial. meron silang mirror. And of course, Gamot? there's medicine. Ay, pupunta na Adapt po tayo sa kaldero. Yeah, so next is, Dito po tayo sa dito na tayo sa kanila, dirty kitchen. Dirty kitchen. Ano naman? Ay, dilim. Ang dirty. At ito po, ang kanilang Kanin. Dahil, marami po silang kinain dahil gutom na gutom. Ang tingnan po natin ang kanilang ulam. Ano wala? Ang ulam po nila ay tubig na ininip. Joke lang po yun. This is Kasi ang totoo lang, ay wala ang talaga. sarap. Magluluto po tayo ng mantika with uga.